asin, dagdagan ng pampalasa. Ang ating stock, dagdag na po natin. Halo lang po natin. Dagdag na po natin yung ating masala mix. Masala powder. May halo na po itong curry. Additional stock. Yan, dagdag po natin. Additional beef stock. Yan, halo po ulit natin. Halo lang natin. Ito po ang ating chef for today. Si Tatay. Pwede tayo magdagdag ng masala mix kung hindi po natin nakuha yung tamang texture ng ating niluluto. Dagdagan lang po natin hanggang makuha natin yung tamang timpla, yung tamang ilapot ng sauce na gusto natin. Yan, halo lang po natin ulit. Hintayin po natin kumulo. Dagdag natin yung patatas at carrots. Na-pre-cook na po natin ito kanina. Sunod na natin yung ating tomato sauce. Yan, then halo ulit natin. Hintayin lang natin kumulo ulit. Dagdagan lang po natin ng asin at paminta kung medyo matabang po yung lasa. Yan, ito na po ang ating beef masala. Luto na po ang ating beef. Video ngayon. Don't forget to like and subscribe. This is Mangoyo channel. See you again on our next video. Bye-bye. Bata ka pa talaga. Ilan ang nakikita ng mata?